Pilot testing ng limited face-to-face classes sa mga piling paaralan sa bansa kahapon naging maayos ayon sa Department of Education. Narito ang report. Mabuhay! Mabuhay! Naging maayos at matagumpay ang unang araw ng pilot implementation ng limited face-to-face classes ng mga piling paaralan sa iba't ibang probinsya sa bansa ayon sa Department of Education. Sa Bicol Region, ayon kay Mayflor Humamil, tagapagsalita ng DepEd Bicol, wala silang nakitang naging problema at natanggap ng mga reklamo mula sa 9 na paaralan sa mga probinsya ng Masbate, Sorsogon at Albay. Mapapansin din ang mahigpit na pagpapatupad ng health protocol sa mga paaralan bago pinapayagang makapasok sa mga silid-aralan ang mga estudyante, maging ang mga guro at kawani. Wala namang problema doon dahil fully supported ito ng community, ng local officials at ng DPTA. As of today, wala namang na-report na may problema. Sa Alamino City, Pangasinan, alas 6 pa lang ng umaga, dumating na sa Longos Elementary School ang 5 mag-aaral, complete uniform at nakasuot ng face mask at face shield. Maayos lang po. Masaya po. Balik kailan na. Opo. Ibang-iba kasi yung contact Pero pag face to face, andon yung bonding ba ng mga teachers with the one para ibang-iba talaga. Samantala, mahigpit ding minonitor ng mga opisyal ng Schools Division Office ng Ilocos Norte ang pagsisimula ng face-to-face classes sa 9 na paaralan sa probinsya. Walang plastic barrier sa mga desk ng mga mag-aaral, pero may espasyo sa kada mag-aaral. Sa Balamban sa probinsya ng Cebu naman, sa pagpasok pa lang ng school grounds, makikita ang mga guro na may mga dalang lobo para sa mainit na pag-welcome sa mga estudyante. Welcome back to school! Tunagid ko na mag-face-to-face na gid. Pumas naman dahil sa balay. Laay. Okay? Kurausa. Sa Western Visayas, naging mahigpit din ang pagpapatupad ng protocol sa Lacerna Integrated School sa Nabas, Aklan, Mayabay Elementary School sa Barbasa, Antique at Igsoro Elementary School sa Bugasong, Antique. Sa preparasyon pa lang, coordination, meeting, simulation, this time, reality na gid ini, yara na gid no, makita na gid naton. So, nagakalipay kita sa Department of Education nga nangin na successful ang first day ng pilot implementation sa limited face-to-face class. Samantala sa Clive Primary School naman sa Hagonoy, Davao del Sur ay nagsagawa muna ng flag ceremony ang paaralan bago magsimula ang klase. Mga psychosocial activity lang muna ang ginawa ng mga bata. They have positively responded sa mga requirements na we have provided to all of the schools, and foremost to that also, they have passed the Department of Health approval. Sa San Francisco de Asis Elementary School sa El Salvador City, Misamis Oriental naman, kapansin-pansin din ang excitement ng mga estudyante at guro sa unang araw ng face-to-face classes. Energized kikistanan, sir. Kaya at last, balik na gid sa ang bata sa eskwelahan. Ako si Jesse Cruzat para sa GMA Regional TV.